Nakamasid ka, Geng. Naka-blink again. Ano? Bukap. Oo, na, Tor. Bulit-lik ko eh. Iya, meling mo. So, ano ko ba? Wala, ito. Ay, gagiling. Uy, bago dyan o. Di ba pangalakan ng saro? Hindi pa rin mas makasala. Ano naman yan? Hindi pa rin mas makasala. May saro pa ako dito. Para bawadan ko. Hindi ka mapahanap ka karawat. Ako sige ang kawa. Ano daw nito ulit? Kung di nakamali ako, kung di pa na ano, sa mga ano ko, kung di na ako tulog ko na, so, naman di ko na maganda. Hindi mo gusto nga diba? Ako na po na naman pwede. Uy, nag-stop ka nga. Ikang duwa. Doon dyan na sa likod. Uy, butas na. Ikadara ko magtutuloy na ang ilula niya. Ilula na naman. Maganda. Gadan! Sinali! Hindi ako nagtubang sabi. Bakit na, Geng? Ito? Sintin sa bawas. Hindi ka naman. Sige, Gabel.
Ito. Let's muna, no? Nagpupulutan. Uy! Maulo ko naman. Let's go na ito. Gusto! Yan sa kanya na nandiyan yun! Nandiyan sa baba! Pati na! Yan, puta, yan, dyan sa may ano, tapos ako na dyan sa may A. Yan. Puta, dito na, Ito. Eh. Nice. Ito ang utang. Bakit nakaduko? Uy, puta. Permanent na. Spin, ulit ako. Kaya permanent na. Kaya na-spin? Kaya permanent na. Jay, dapat sila dito. Ito na. Bakit? Puta, puta. Hello. Ito. Eh, katulong sa ikaw. Ako lang, mama. Kaya kita. Dito sa audience. Ayun. Dapat tumatag pa sa mga ano dyan. Dapat ang screen. Pila. Diyan o. Ikaw, sticker pa lang. Ay, wala, clutch. So, dalawa. Balik yung bili ako. Ano tugon mo ay hype kay Neo? Ako ka na. Ikaw lang. Ano? Ay, mo, ang gabi. Ito. Naka-spray ka gano'n? Nakaulit Pero, uy! Tupol! 36. Bulga na! Machine gun!
Ano ba? Ah, nawala. Ano? Ano? Plano wala nga ni plan. Sabi mo to, pag-is ako, is na nawa ito. Hindi ko ba? Meron mo dyan? Ano pala, ayos? Pro. Ano yun eh? Oo man. Ako lang yan. Oo. Momo. Ay! Ay, yan pa. Diba? Napakawa ko kung matubay ka na naman. Tawag ito ni mama. Tawag ito ni mama. Uy! Yonsei! Uy, bumba! Yes, morning. Ikaw mo. Mama, ikaw. Mama, ikaw nasa baba. Uy!
Wala mo kung ano ko sa tamakuan. Wala na sa bulo. Hindi ka may nilutan pa. Ay, puto. Wala ko tinagaan. Bawas ko. Maray, patay ko na sa nakinis ko. Ayan na naman. Hindi na nag-i-skin. Jerry. Mag-gis ka sa natin. Para sa mga magkasama. Hindi ka niyang kawasan. Okay, dito na. Dito ko na. Ito ba na nila? Ano mo dira ngayon? Ito pa. Gusto mo dito na dahil? Alam mo na kung paano, silid sa kuya, di ko gusto ano ako. Ano na, Jay?
Ano? Ano sila nila sila wala yun mo? Mga indan mo. Iyo. Kita sa ko, be. Baka Walang kawayan ko sa ano.
Hindi na po. Oh, yung balikin ko. Hindi, mabibig ka din. Hindi lang. Hindi ako. Okay ba? Nice one. Hindi ko pala tulog. Pagkakasin mo ako. Ano na gumala tulog? Hindi na tinanong din ko. Ayos. Tititulo naman sa natin ka. Pero parang, ano, Puta yan Oo, di ba? ako. Utang na ako. Ubus pa. Ano mo kahit na? Puta na yan ako. Nilada ko sa ayo. natutulog ka na. Matulog ka na, mahal. Ha? Ako nga, nalulungkot na ako, ha? Ano na yan? Hindi ko nung... Dati na mga ano, ay, hanggang tira ito. Kamatay ako. Hanggang gabi ko lang. Utang mo. Puta na yan kahit na ako.
mag-iwan. Hindi, sa mapakan. Ano, naka-sniper pa kanina ko. Halinawan mo. Yung digdi sa ano? Kasi rin sabi. No? Kasi rin sabi. Ay, mga digdi ako nag-iwan. Aray! Sabi? Sambugan. Ah! Babae ito. H. Bilang. Medyo. Asan? Ano nandyan naka-sniper? Naka-sniper, ah? Ano? Wow.
Uy, nakisay ko na ito. Surprise! Bullshit pala yung layo. Lisa, aking Lisa. Walang kalaban ko. Isang tao. Isang bilis.
Ganap daw. Yan lang. Ay, makalit Dito yung buha. Dito yung papa. Dito yung ayuda. Ayuda. Sino ka na hal na hindi mo sino ka yung katawid kay ayuda? Mananong dito, Dito yung mananong. papa. Mananong lang Dito ito. yung ayuda. Uy! Mag-istan, ano? Nabravo. Ay, hindi na. Kung hindi, nandito, no? Ha? Adoy! Ano? Ay! Ano kayo, no? Ha? Ay, nagkakaroon kayo ng mga bata. Nagkakaroon. Kaya nga, nasa yung magandang bahay. Ano yun? Yung nasa-press na ako. Uy! May pagkain ko. Ay, sige. Ay. Ano ba din?
na. Ano na? Ano mo na lang yung Uy! Ako! Lagi di ka ginig! Ito ka! Ikot na yan! Ito! Ito! Hi! Ano ka sa Lindsay? Hindi na daw tayo. Joke lang. Hindi na daw siya. Kuya. Ah, bago ka, hindi lang ako ka na. Uy, dapat mo. Wow! Ayan. Ay, bobo. Tumupit na kaya. Bubo. What's it? Napo, dapat agad. Ay, bandang ka? Ay, naman.
dinutan ako din. Pinabutan kay Tuhan. Agoy! Did you? Oh, oh. No. Kinaon mo hindi. Okay. Nakalat na ako. Ang maganda na 96. Pinasaya mo. Ang malay ang manano. Banda! Ah! Hindi na daw. Charot. Oh, wala. Parang nga. Oh, pababa ka naman. Ano yan? Wala daw. Muna daw. Ah, mali! Sinto ko nakadimali ko. Loki ka na hindi naka... Ay, wala. Ito na, nanabuhan. Para ito na. Nice one. Kami ka daw, tapos na lang. Balik kita no? Makaputay ka. Kasunod. Pagkatao na nga ni. Aroy! Uy! Aroy! Patabuhay ko na tama. Sa Uy, yaman nun! Ikaw, lumuluwag. Ito, tapos yung nangyari ko to. Huwag kang magbuka. Ka. Ikaw, ano naman? Ibubang mo ko, eh. Ba't ako dito? Sino pa ako dito?
Tapos hindi wali ko. Hindi ka naman lumabas ng di wali. Ano, di wali? Mga buko. Sige, makita. Ako. Green water. Sige, makita. Narinig ko ba? Ano, Jay? Thank you. Hindi ba tayo, Jay? Agoy! Sino, Jay? Busa. Ano? Riyan, nagiling sa iyo. Ano na? Wala kami kadulado pa. Sino daw sa iyo? Ano ba yung pinasalit pala? Paano? Sa karap, para sa karap. Yan, nagsasalit ko. Uy, ka doon. Pare mo, ulay. Ngayon, makita. Bawal video. Go. Mali ko. Lucy. Ako niligiyo. Buatan ko nga ni Glenwood na. Ayan na. Pagalan din ni mama. Dinayanaran ko sila. Bumukan na nga. Pagulak mo. Pagulak mo. Pagulak mo. Puta ka no? Nice one, no? Utak, pre. Siyempre, kita pinatorn. Siyempre, kita naman. Naku, natanong. Balik kinikita na. Buko na, buko na. Pati yan. Ito pala yan. Ha? Ano? Ano? May ano mong gulo dyan? Gadan. Alam mo ba ito? Kaya kang badin. Lagyan, Jay! Buboy niya. Hindi na niya makuha. Sino daw ako? Ano mo ito na? Lord, Go! Ano, Jay? Papalayasin ko. Hindi ko malaki yung Mr. mo. Hindi. Meron ka pa, Lord. Dali sa kanto. Sawang, parang,
Marami naman. Oh, ano ba ito? Ano sila? Yay! Bukit na lang. Tama lang pa. Ano yan? Balikan ko lang ano.
Sige, diyan ka na dyan, diyan ka na. Diyan, laro na dyan, laro na dyan. Tama na dyan. Puta, may kamaro dito. Nandiyan ka na ba? Sarap naman. Siguro mo, yung banda mo. Ako, ikaw. Sinakain. Oh, kagrepan. Hey, baby. Ano ito? Nagulit mo. Hindi ko na po. Siguro tayo nag-iisip. Hey, center dito ka. Dito ka pa. Guys, di at. Utang na singit ko. Hindi ka makakag na lang ako. Ayaw mo, nagkakaulo ko tayo. Hindi ko dito daw. Ang ko, nakikita na o, malaswang. Alam mo kasi, oh. Hindi ko na lang. Hindi kaya. Bang. Alam ko, G. Eh, siyempre mo muna. Anong gawin din ako? Doon, doon kami, G. Yung mga nagagalit sa ulo ko ako. Hindi mo mapinjowa. Wala, magsalaan mo.
Ako naman yung mabulit yung wow, ulit kayo naman yun, ulit kayo naman.
Hindi naman dito. Puro man. Saan ka? Okay. Mata. Wala na sino. Nagpapalit ka lang ng balik. Ito ka doon. Ito ka na. Ito ka na. Ah! Kung suusang mo, ito pa ito kaya yan. Wala, bubusin ko yun. Ba't hindi? Mapulit ako. Hello, first time.
Hindi ko kasi gumawa, papatulong ko na pero. Uy! Abuy! Iputulong. Bata ko na. Pero, amo. Ano ba kanya? Mabukod. Mabukod ay sugal. Pero mga tol, Hindi din ako. maulog ako. Tulog na ako. Ngayon, hindi kayo sugal. Hindi mo ako nakalimutan. Hindi ko nag-moving. Eh, makakasal talaga ako sa'yo. Eh, maulog nga niya ako. Ano nga? Hindi ako. Or, tumig ka ni Kay. Ikaw na nga, job daw ba natin ni Kay? Abuy! Ano? Ang glitch ito, no? Basta, doon na ako makakabala, no? Ano? Yung manang doon. Hindi ka makalapit sa tol. It's, oh, 14. Oh! Perfume mo na. Oh! Nakuha ko to. Ilan na ikot mo to? Shoot ko. Pwede na nga na eh. Minus the ready weight yung times 2. 15? Harap na tayo. 14? 26. Ilan? 100, 100, 100, 100. Hindi ka na, tol? Nagpapagtil si Olo. Iyo. Si Turnural daw. Akin ka talaga ni mama ko. Alam ang degaki yun. Alam nga, nakita ni papa mo. Siya nagluwas. Saburan. Wala! Ay, kuregi pa ako. Ay! Hindi, mali ako niluwas. Bubo ka. Si Papa nagluwas ako. Akit ka talaga ni Sharon. Eh, parang. Ano dalawa ni mama ka? Buwan na yan. Akit ka talaga ni Papa mo. Buka. Eh, may malusin na kung kakili pa ba niya din ako. Ah, Hindi nagkisin baga sa umat. gusto ko rin lang, right? Gawin lang, right? Gawin lang, right? Si, Yap. Buka ka. Hindi ko na. Ang mas nawagan ko ba dyan? Pinakainit nurse. Ando kasi nagiging tao. Tapos mabalik sa suwan. Ano kayo? Puta yung spoon nindo jeep. Wala ako ng buhay. Uy! Putang naging sulit ka na. May CD po nga ni 1,000. 1,000. Hindi, di sugar pa nga. Gusto ko ba? Yes, man. Gusto ko dito sila. Ikaw ko nga at may panasanggat sa mister.
ano ng gabi. Sinasambot ka na bura doon yung, isang bar, yung bura doon nila. Lagi mo lang kung na. Kasi, sinagaan ka muna sa dito. At ako lang gano'n na ano, siya na lang makakalit na. Kung nabili niya. Ang GP ka ng boy, Jeep. Ano na? Mukhang malas to. Woo! Kaya mabuto na. Ano ko lang sa'yo lang. Ano ko lang. Ano ko lang. Ano ko lang. Ano ko lang. Para saan ka sa mga ikaw ko na. Naniniwala ka na. Naniniwala ka ba sa mga kaya ko? Dito. Lang mo na kaya na ka. Daw mo, alas pero ako magkakaroon pa. Kasi sa tao ko, hindi ko gusto na sa kayo sa kayo. Mala ako na buwan, malawan. Malawan na first. Kasi sa kayo, Pero pag isipin, ang teka na Yung nga, yung sigado ako. Ati doon, pag isipin, ang dati ka naman dyan makaisipin. Wala na, umaga na kayo. 11. Ibig mo sa mga pagkikira. Ah! Yung ka na yung pupungan, yung pagkaba. Ay, sorry. Saka mo, Sorry, yan. Kanagan sa Pilipinas. Kinandan ka na daw na yubaw. daw, ito ka. Parang na ako rin yan. Ayan. Ooh! Punta? Ooh! Oh, Ooh! ang muli ni kay Gio. Ito, Dalawang piso na. Sabi ko. Hindi mo rin, hindi na wala ako. Sabi ko. Ito ka na. Yan na, palitan nga rin yan natin, ano sito. Ito naman eh. Dalihan mo na. Ito wala ba yan? Yung buriyo para mababali yan. pagaliyan, matay. Yan na nga. Ano? Balik mo na yung botong ng ulo. Di mo yung, ano ba yan? Sino ka nga niya? Uli si CJ. Ano ba yung buriyo? Tumatal, tuloy mo pa lang saan. Ang kuripot na ayip ka. Hindi mo pwede ang utang mo. Oo, saka, oo, dos pa. Aray! Balik ka ako. Hindi ka nagbalik, parang video. Tulog pa. Yung mag-office ako niya. Hindi ko. Ah, Uli po kayo. ang mga lintis. Para pwede pag minsan sakit. Sakit ang parang. Uy, ito na ako. Batang mo ito. Ay, Siguro kaki. nasi-CCTV ka. Ano? Uy, Hindi mo ano nga ako? nakapasa. Ako? Bakit bakit mo na? Nagsumusok pa na nga ako. Ito, ano? Hindi ko kaya mo na buhay mo. Jig! Ante Jig! Dede, ako nga si John. Sunto ka nan. Punta mo pa dyan. Wala pa no? Wala, di ka doon. Na hindi malubot. Alo? Alo? Ano? Buwan ka mo. Buwan ka mo. Ayun na. Ayun o. Hindi ka na. Pas pinasok na. Hindi ka. Dagahan. Alam niyo na dito naman. Ah!
Tour. Iyo, bakit di ka nang bala? Ako kasi nagkakaroon ako ng mga ay, hindi, iba na nga ipang wala mo pa. Ano na nga ipang Bakit binukot mo ko daw? wala na po, tayo. So, nga, yun, bata. Di ka na, no? So, mga sikite. Oh, Para ba ito talaga? Limited kiss. ano ibig sabihin, Jay? Nakuha ng kinik mo. Ano ako na, susunod. Sabi ko, ano? Kaya nga, di ba ba dali? Siguro tayo, naglipat, nataon. Wala na silang mga kalaban. Makabol. Siyempre. Okay. Hindi ba, Ay, Lord? ako din na. London, Tungkol. Tigala ka ako. Sige, tungkol sa akin na CCTV ka. Eh, may dublis pala. Lord, mabilang yan. Ayun, oh. Mawawala pa, madala. Yung ano, pero, Parang yan, madali. ako ganyan. Tama. Huwag mong pilitin ng ayaw. Thank you so much. Oo, magkasabi ka. Huwag mo kasi ngayon. Sus! Tanggol. Hindi ganyan.
tayo ka pa rin. Ako na dati yung... Eh, parang ako dati yung... Hoy, Dati na natin yung... Video. Ako na kasi. Sabi ko yun. Wag lang natin. Sabi mo, sino ka? Sabi mo, nabubuli. Sabi ko, wala na. Wala na. Sato. Sato, open. Sato, open. Unti-unti
Tumoy, di ba may tanong pa kanina? Di ba may tanong pa kanina? May natira pa siya na iba? Correct. Ako po lang ang na tao. Ako ba ka ang dyan ng tao? Hindi ko may itubihan, hindi ko may itubihan. Tanungin mo lang mo ito. Nakabalot po kayo sa buhay ito kasi may wala ito. Ako ba nga may dyan sa akin pa? May sa mga kung hindi nga rin mga ito, may ganda nga ito. Ano ko daw? Ano ba? Ano ba ang gusto? Ano? Gusto ka? Ah, kakala mo na yun, hindi yun. Yung gusto. Pero gano'n na gano'n, paalo na kanin ko.
Matalo. Isa ko nila. Matalo. Tawagan mo ba? Nag-ipon. Dapat na-share mo na lang.
buko, ito pa. Yung po na bugo. Naganak na bugo. Bugo. Yung po na naganak na. Apa? Ako pa bugo.
Oo. Ganun mo. Ay, sa ito na Sarap po ba? Nila Titi. Titi ang sakit. Hindi mo na kay Juan pa rin. Tipo. Tali yung tali kilit.
Sarong mo sa ito. Ito yung sarong. Ano yung sarong?
Uy, inalim dapat. Ay, kuya, sabi. Diba? Tingko mo talaga. Bago pa ito, ito. Kasi nakuha ng simple. Gratis na hulog yun. Ilang taon ka na lang? Stress ko sa nangyayag mo. Wala, di ba? Marang ako na naman yan, di ba, meeting ko. Noon, nag-meeting ko kasi. Di ba may YouTube mo?
ito sa lugar. Utang ina. Doon ang may ano ba ang cellphone mo? Infinite ko. Smart mate. Look. Ganyan mo lang naman sa lugar na naka-connected ka. Ayan. Ano ba kung maka-join? 0331. Ah, okay, okay. At tuloy naman. Ayun na. Eee! Lalagyan mo. Ano na sa ano mo? Sa dalawang lalaki. Ha? Yeah, kami ako.
Ulo.
Ina mo! Dito pa. Ay, ano mas malalim? Wala nang suga. Wala bang pangalan ng kanin? Oh! Sabi, sabi. Pangilang ko. Ay! Meron na ako may salamin ako lang. Salamin ako lang ako. Yan ako po niya ako. Ayan, par! Nandiyan na, par!
Basta may toolbox.
Anong size kayo dyan, Mark? Yung low.
Babalik ko ng gawa.
Ayun mo. Alam ka. Magaling ka doon? Balik mo na buhay mo. Shutdown na yun. Sabi ka nakasabot na shutdown. Pag-shift ka mo na sa tanga, wala na mag-shift. Shift ka. Hindi ka rin nga. Hindi pa papay mo ulit. Shift mo na.
Ano mo naiwan ka? Wallet lang. Ang ganda mo, nakatulog na ako. Ayun, basta naman na ito, bilang break, tapos yan. Ang bawat mga wala naman.
Galing na sa nego. Okay na nga yung mga gabala pa. Yan, basta mga ano ka talaga, maganda yung magbigaman. Yan. Ano. Hindi ka sa no, isa pa. Yan ka. Dito, bigyan mo na lang. Okay, customer. Kaso dito ka dito, siguro na, gusto ko yan. At may kailangan, dito, mga trabaho. Kung nililutan ko man, ay, salamat. Bigyan ko sa sakyan. Pwede na mo ito. Yan ang bigyan ko na yan ang pula. Uy, ako, lahat. Kasi ako lang ang mamalo. Ay, parang ang kanila yung mga nililip. Siyempre ikaw, kasagdan. Pagkala ka na ba? Ano ba? Oo, ito mo ka na. Ano ba ito? Ito kasi na, dito na lang. Huwag mo na yung hirap dyan na ro. Ang ano to yan. Hindi na. Hello.
Kaya, nangyari dito. Grabe mo nakaan. Isipin ka ang halaga.
Uy! Madulog, mahali pala ito. Gano'n yung gusto lang. Kasi na, katapos niya niya. O, madulog mga sa Kaya na yan ha. Yung mga po yung meron ako, ano talaga, ano po Yes, may daw.
Choice mo. Item. Item mo item. Good. Sige na. Ayun, ganda ka dito. Ayun. Ganda dito. Uy, mura dito. Uy, sorry, brother. Grabe no. Ah, nanonood ka ng Netflix ka. Buwan ka? Ano restaurant? Buwan ka, buwan. Restaurant ang buwan? Restaurant? Hindi mo. So, buwan mo ngayon, buwan ka, right? Ganun, ganun. Oo, di na ito dito. Pag-ilugin mo na yan, sa ano. Buhay ka na muna. Saka ka dyan.
ako malapit. Ikaw rin ito. Oh my God, eh?
Pupunta ko nga. Mga ayos na nakalaw ba? Ito po mga
Yung marunong, wala ito migraine. Yung walang to, wala na siya. Okay. Anong remote?
Ito mga magaling pa kumain. Yan. Magaling pa. Mga ka. Magaling pa mga visual. Ba? Good. Oh. Good. Ay, pupunta ko nga kayo. Ano ka mo? Dito na. Yan, gibuwag. Yan, man. Oo, man. Yo. Yan, man ka. Para kamubulan, nakalubulan na. Ano na?
Ah. Ano ka, baka mo? Ano ka mo? Lalo mo. Kung ayaw mo kung ano, kung matapos mo. Baan na ito, kung hindi naman dyan ang araw na ito. Kaya, ano mo pa? Wala, hindi. Ayos ba? Ano? Ako, hindi ko man natin. Ano? Ito, ito, ano? Kuryente? Ano ko? Ano ko? Hindi pa may naglalao. Kung siya naglalao, kuryente. Sini. Ano ba ito? Ikaw nag-aaral. Nabalyo ako nga. Ikaw mo naman yung nag-aaral mo. Ano? Bridge. Ano? Isla, bridge. Ito yung nakatapos talaga. Biraya. Ayun. Uy! Ayun. Hindi kita kahit na yan. Puro gamay na lang. Hindi tayo napag-yan. Okay. Ayun, nila pala mo.
Court. Bumba. Ito kayang hayop na guys. Dito pa matagpuan ko. Boss na. Nasa box. Tago yan na. Pwede rin dyan. Yan, pwede rin sa loob. Wala sa bait na server. Kumpul mo ba? Meron ka din na. Rich! Huwag ka na ba? Huwag mo rin kayong bantay. Patang doon na ito. Ito art pencil. Okay? Very good. Stop. Ikaw mo magbantay. Yung ina na lang iba. Wala. Hindi. Gusto mo ba yun? Ina. Ejit na. Dua. Sige. Nabomba. Ipagay pa yun. Yan, maka-score. Boleh, kita lah. Jadi kita sana dulu. Udah mau dah. Belum ini saya.
Mark. Dito naman. Direksyon. Pagkat ako. Sige. Dito. Sige. Rume. Ibalik niyo sa mo. Ayun na pala no. Likod. Tuloy. Wala. Hey. Ay, di po baros nanin. Dito lang na. Baros naan. Mahala to ka pakan mapalo. Hindi na baros na no. Dito ka na po. Ano ka palitan baros na. Baros na no, ano, baros. Kedua. Bapak jangan. Dia mesti kamu. Ano ba? Subukan mo. Biro. Ipilit mo. Ipilit na. Ipalo yun ang ngayon po. Bigyan doon. Okay. Hello? Hindi ba siya? Meron na rin ako doon. Oo. Yeah. Meron. Ilan mo? Great. Pag-ibig na, gusto pa na yun po. Ito po kalaki yan? Tumit na ka. Hello? Ayun na. Ito doon, no? Sa ito. Makalo. Gali doon. Gagamit. Ipotensi ko. Ipotensi ko. Diyan. Ayun, isa mo po. Ano? Ayun, sa loob doon. Pakay mo
na kung bago mo na. Alright. Alright. Sorry. Utang nga, Jenny. Utang pa mo nga. Bawas na nga yun. Ito. Ano ito ba? Dapat isa ko yan o. Ay, nabag ba eh? Kasi sa araw, ilaw bridge. Meron na ka mo. Bridge, yan ito. Ganda yan, nasa bridge. Yung nasa bridge. Ano mo? Eh, hindi naman na. Yan na, matalpang din na, matalpang. Abiyan, dito na. Ano pang wilaya? Saan mo ba? Delay? Saan ba? Ilintas. Yan. Ilintas. Yan mo na, Demo. Yan ka lang, yan ka lang. Yan mo na, Demo. Yan ka lang, yan ka lang. Dito. Ay, bawal lang na. Dahil ba? Daily mo ka lang. Mas di. Ay, hindi ako kakanay po. Kenapa itu Minum bakso baru. Sekarang yung ano, sa taas pa sa mid. Lumamig sa bag. Ikot mo na. Ay, hindi na, bagamata na na yung kira kung tangali ka. Day, one day. Hindi na ako nakabig. Huwag ka lang, tumula ka mo. Ayos ka mo ah. Ayos ka mga ito. Hindi ka mga yung eh, kapos. Iwan dyan sa may. Yung dyan yung sinamoyin. Dito lang ako eh. Sabi, kasabi. Wala na pala eh. Hello. Masamit. Talo. Masamit. Masamit bag. Masamit. Kailangan, atensyon. Magalang ka lang. Matalo. Hindi ka lang ako. Oh, masisika. Pasunod puso. Sige na. Kami naging ka. Pasunod puso. Demo. Demo puso. Sige na. Sige na. Ito na. Mga arbit. Sige na. Mga arbit. Lalo ng mga arbit. Berapa? Betul. Seter. Ini talagang high. Ini na kayo. Right, mate. Ito na dikot niyo na yan. So, kailangan di ba? Bago ko. Orang pasti bisa. Orang pasti
Utang hayop. Meron ko sa ayos na. Kaya tumindungan ng ace. Ayun na nagbubuhat din ha. Uy, yun, dito mo. Biling ako eh. Yan lang yan ako sa gilid mo. Eh, biling eh ba? Dua, putang ina. Yun na. Dua ano sir mo? Sabi na ba? Binarot. Ayo. Ay, puta ka. Bakit ka nandiyan ang next na? Talagang ay. Ayang ayo. Yan na siya. Bigyan doon. May ano, window. Yan, ang bibi. Plan. Hello, motor. Hey! Ay, ka na doon. Eh, nangayot kang patalita. Umatay pa rin, wifi ko to. Pero yung pala na. Dahil yung bigyan na yung mga wala, hindi po ka. Ayos ka? Ano, ayos ano? Yan, malas na. Putang nga yun. Fine. Sa baba mo. Puta. Bakit ilan pa sa mga ayos mo? Wala doon, nandito na doon. Wala doon, bumili-ikot. Daw. Nandito kayo na doon. Magbili ng mas na. Ako tinalaman ko na ayos. Alam na na yung menu. Ay, hindi na rin pagalian. Ang gusto. Nagali, hindi na nga ito. But, nakalagar na nung masubat mo kayo na kita. Ano, masalagar ang kita mo doon.
Nagkaroon pala ba ninyo? Get up! Boy, it was your Ilan yung bisig? Ganda na! Hindi ka natubaw. Kaya! Wow, tara yun! Pero yung mga studio, daw dyan sa lungig. Tingnan niyo sa lungig. Dilim. Buka nga, Chipa. Balutita, buka po nga itong bumba. Kaya pala mag-iirog ko rin.
Ito, nag-abang. Ito, sa slide. Slide mo na, sa bridge. Uy, lumisit ka. Ito. Lumisit. Mabugaw ka na? Okay ka? Mabugaw na ito. Ay! Wala, dikit na! Dikit na! Ah, wala na. Ay, ay, pagod ko. Ay, patay na ay. Yo. Okay.
Bob, go Bob, tuloy. Kaya nga, ito ako na. Agent, very good. Love you, Bob. Hanggang? Ganyan, ganyan, ganyan. Para kami kasi pumisip ko Bob. Kaya nga yung hi. Hey. Good night. Hindi na buka ka. That's it. Hindi na sabi. Ay, saan ito? Ibalik. Uy! Sorry. Ay! Ay! Buset, buset mo nga eh. Ay, bukan-bukan. Ay, ako nakangayip ko talaga. Abangan sa hayop. One, go! Sayo, sa banyo eh. Iko. Nadaigin, nadaigin. Okay. Uy, ginay ko. Yan dyan, Bob. Yan yan. Ginay ko na hayop ka, no? Pero, wala ka sa Hindi sabi ka, no? Long B. Long B, Bob. Long C, Bob. Ganyan, Bob. Dua, Bob. Wala ba lang, Bob? Nasa water na. Sorry, Bob. Yung part, Bob, sa water. Oo. Yan, o. Nice. Wala ba lang. Siguro kasi na ito.
talagang height. Water na. Maulit na pala ka mga ayo. Wait, say. Wait. Water, Bob. Bawas. Ikaw, say. Ganyan ka. Ganyan ka niya. Right na yan. Okay, Bart. Okay. What's that piso? Saksakin na. Ito ka sa break. Break, stop. Ito ka sa aim. Okay, ganyan. Ano ba na niya mga pwede mo? Reflect. Reflect ka. Ay, hindi na gilid mo. Ito. Sige. Wow. Nanay. Ganda presentaro. Uli. Diyan pa dyan ako. Ay, sana doon. Doon. Break, juga na break, ano? Ano mo, Bart? Okay. Ini kan ada rin. Jangan. Ogat sa bisita, ilan sa bisita? Ay, di ba? Celebrate! Ay, na. Hiling, wait, tama. Hiling. Okay, bisita. Luto na, sabi ko na din. Hiling na. Kami na rin sa hiling. Ito nga, hiling. Grabe ka. Kita naik ka. Go. Agad ka na naman. Start. August 10. Basta na yung mga agad na rin. Tulog. Tulog na lang yun.
At bubukuhin mo natin. Yes. Stop. Hindi. Basta, Bob. Basta. Basta. Wala ko gawin. Woo! Bigat ng buho. Ay, di po ito kalakad sa ito. Nakabang nagwayo. Sige. Kailangan dati. Ano ba? Okay, sige. Bag, bigas bag. No! Natigilarte. Bumba ka dyan. Ah! Bawas na part. Bigyan mo niyo, Bob. Bob. Ito na rin. Ito ro. Ito na, Bob. Next one. Hindi mo na lang hayop ng patak-patak na. Woo! Push it in. Hindi po ka hayop. Ah! No. Tago. Roger part, ang tago part. Roger sa gilid ng sipon. Nice one. Tago part, ano yung part? Ano ka? Ito rin lang. Likod! Hirap, tol. Ay, ang hayop na babalihaluin ng hayop. Ano ba? Ako ba na? Ay, puta ka! Sorry, nakakalaman ko mga maliit sa lahat. Ay, puta ka nga. Guys, yung okay, Baranin. Ito na lang, tagal, dapat yung hayop. Bukan na the base.
Ay, good luck dyan. Good luck, Bobby. Elizabeth, Elizabeth! Ano ba dyan? Ano dyan? Yan, yan, sa sinuwa. Oo, good luck, good luck. Yan, sa sinuwa. Dito sa baba. Ano ba pala? Ano ba sila? Para oras na nila. Pero, oras na ito mo, patalo ka nagbabalik. Wow. Ulo ka nga yun po. Mga, ayun ka galing na. Kapag ito po sila. Ayun ko ay. Ayun ko ay. Woo! Ano ba? Ay, luwag. Luwag. Ay, hindi ko magluwas na ayos. Kung ka nakabang. Ano? Wala na yun. Luwag. Wala ka ba? Wala eh. Wala na, alam. All na. Ito po lang ang maabang pa. Wala. Abang ng mga ito. Ano mo? Ito tabang! Ano nga? Kaya hayop ka. Ang hayop na yun. Huwag naman ang hayop ka. Hayop ka na rin. Huwag naman ang hayop. Ang hayop ka, tanga ka, harapan ka. Hayop na yun. Gusto siya na rin dito hayop. Hindi ako ang hayop na yun. Wow. Basta Bart. Ayun Bart. Nakabaw. December. Kunin ko lang yung ano. Bro, analyze na. Gusto siya naman eh. Friday. Stay sa system. Wait,
gila na ito. Gila ba ako madua? Big na ba? Ay, bago ito lang kasi ito. Wala yun. Ito pa yung ito. Yes, mag-aari. Yung pangayos ka. Anong kamo? Oo. Driver. Toto. Ano part? Ano bid? Uy, sabi ko ba? Sige ba? Wala ba rin? Wala ba rin din na yung? Lagi sagad ko nga yung bubuhan sagad. Hindi ba ako kumain ba? Yan lang. Yan lang. Yung ka, wala na naayos na. Ano ba? Ano dyan? Ano? Yan ang maganda na ng oras. Yan, maganda mo, maganda naman. Ganun mo na. Ayan. Okay, boy. Pwede ko nang ba? Yan, wala ka, sir. Ay, gusto ka ba? Wala ka, sir. Tundok, Roman. Bakit kontra na nga yung sniper? Grabe pag-hit ka nga sa buhay. Diba? Ayaw. Buwatan ko nga record. Yan ba? Binaw. Binaw. Bobo mo. Sarap ba? Wala ka na. Wala ka sa mukha. Sarap. Wala ka na.
Ito naman. Wala po.
Ano ba na mag-ikot na pinalado ko ng lansa. Pero na dito ako bulo mga hapon dumagat sa kanan.
Hindi natin.